Hey, what's up mga tropa? Welcome sa ating cooking channel. Ang recipe natin today ay sakto sa darating na Pasko. Siyempre, malapit na yan. 4 months na eh. Kaya nga, ninong, ninang, baka naman. Well, kidding aside, gagawa tayo ng tunay na homemade chicken ham. Yung from scratch talaga. Sa ngayon kasi wala akong nakikitang recipe na ginawa from scratch. Kadalasan ay homemade sauce lamang. Since malikot nga ang ating ang ating isipan, kaya gumawa ako ng recipe nito. Hindi mo na kailangang bumili pa. Ikaw mismo, kayang-kaya mong gumawa ng sarili mong chicken ham. Pero syempre, bago yan, ako nga pala si Maki, ang inhinyerong mahilig magluto at oo na, mahilig din po kumain. Ano pang hinihintay mo? Tara at samahan ako sa isa na namang masayang pagluluto. Sobrang dali lang gumawa ng chicken ham kasi nga basic lang ang ingredients na ating gagamitin. First, gagamit tayo ng ground chicken breast. Dapat ganito ang texture ng ating chicken. Chinap ko lang to gamit ang 2 kutsilyo o kung meron kayong pangdurog ng karne ay pwede rin naman. Next, gagamit din tayo ng brown sugar. Ito yung magpapakaramelize sa ating chicken ham. Gagamit din tayo ng fine salt, syempre para magkalasa ang ating chicken ham. Then, para mas lalong sumarap, magdadagdag tayo ng basil leaves. Pwede rin yung thyme or kaya naman rosemary. Depende kung anong available sa bahay nyo. And lastly, shredded na cheese. Syempre, basta Pinoy, hindi mawawala yan. Makeso tayo eh. Ayan no, bukod sa makeso, maklingi din tayo. Pati keso maklingi. Iyan guys, hahaluin lang natin ito ng mabuti hanggang masigurado natin na well blended ang meat at mga ingredients nito. After that, wow, konyo. Kumuha ng Narnia wrap, cling film, plastic wrap, any plastic. Wag lang yung kaibigan mo. Matindi yun eh. Ayan guys, ibabalot lang natin ang chicken ham sa cling film. At para maging bilog ang ating chicken ham, uunatin lang natin yung plastic or kaya i-stretch natin ito hanggang sa maging round ang shape ng chicken ham. Sobrang dali lang nito, walang kahasil-hasil. And then, ilalagay natin ito sa ref for at least 2 hours or di kaya naman overnight. Yan guys, pagkagaling sa ref, pwede na nating i-deep fry ang chicken ham. I-fry natin to for about 20 minutes under low fire. Low fire lang kasi nga para maluto yung loob ng ating chicken. Kung umiiwas ka sa mantika at gusto mo yung healthy option, syempre pwede mo rin i-bake ang ating chicken ham. I-bake mo to for at least 40 minutes under 350 degrees Fahrenheit. Kung hindi man naka-fully submerged ang inyong chicken ham, pwede naman natin baligtarin na lang. Siguro mas tatagalan ng konti ang ating pagluluto. Sa pagdi-deep fry lang, sisiguraduhin natin na hindi masusunog yung outer surface. Kaya nga mahina lang dapat ang ating apoy. Once naluto na ang ating chicken ham, isi-set aside lang muna natin to. At gagawa tayo ng sauce. Siyempre yung sauce na to yung Pinoy style. Ito yung gusto ng lahat. Huwag kayong mag-alala, sobrang dali lang gawin ang sauce na ito. First, maglalagay lang tayo ng vegetable oil o kaya olive oil or any healthy oil na gusto mo. Then, isusunod natin ang pineapple chunk. Aray! Yan, kita nyo na ha, napasok ko sa steam. Huwag nyo nang tularan. Ngayon naman, itotos natin ang pineapple chunks. Charot lang. Then, maglalagay tayo ng soy sauce. Konti lang. Brown sugar. Then, gagamit din tayo ng chicken broth cube. Pero optional lang. Kung wala ka nito, pwede namang asin lang or salt. Pag kumulo na, tsaka natin ilalagay yung vinegar, sesame oil, and sesame seeds.
Pakukuluin lang natin ito ng mabilis. Pag kumulo na, tsaka natin ilalagay ang ating chicken ham. Then, isi-simmer lang natin to for about 10 to 15 minutes para masigurado natin na maluluto hanggang loob ang ating chicken ham. Magdagdag lang tayo ng tubig kung kinakailangan. And kung kinakailangan, pwede rin natin dagdagan yung asukal, toyo, depende sa ating panlasa. And that's it! Tapos na ang ating chicken ham. Meron na tayong pwedeng ipanghanda sa Pasko o anumang okasyon na meron sa inyo. Yan, ilagay lang natin to sa isang plato at isi-serve na natin. Sigurado ko, magugustuhan ito ng pamilya mo dahil nagustuhan din ito ng aking pamilya. Lagyan lang natin ng konting lemon para may konting arte at medyo makadagdag sa pagkasosyal ng ating chicken ham. Ngayon naman, hihiwain na natin ang chicken ham. Pero bago yan, ililipat ko lang muna yung lemon. Nakaharang kasi. Nga pala guys, kung sakali man na hindi pa masyadong luto yung loob ng ating chicken ham, huwag kayong mag-aalala. Pwede naman pagkahiwa ay prituhin nyo ang inyong chicken ham o kaya naman isalang nyo ulit sa oven. And pagpasensyaan nyo na ha, medyo makapal ang pagkakahiwa ko sa aking chicken ham. Pero kung gusto nyo na mas manipis, nasa inyo yan. Kayo nang bahala. Huwag ka munang aalis. Bakit hindi mo i-check ang sunod nating recipe? Sigurado, magugustuhan mo rin ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo lang yung logo sa gitna. I-click na yan. I-click mo na yan. I-click mo na yan.